Eman Stories. Hello everyone and welcome back to my channel. This is Eman Stories at nandito ako ngayon sa Bicol Isarog Terminal. This is in Cubao, Quezon City na malapit lang sa MRT Cubao Station. So pabalik na ako ngayon na Naga at bago yan kailangan ko muna ipa-check-in itong aking luggage. So kailangan lang siya timbangin and then ipe-present mo lang yung iyong ticket. And after that, bibigyan na siya ng luggage tags. So ganito po ang itsura niya. Dalawa siya. One for the luggage at isa naman para sa iyo para maklaim mo siya. So nakita pala kami dito ni Rua na estudyante ko rin sa nursing sa UNC. So ang dami-dami ngayong mga bus kasi marami din uuwi pabalik ng Naga City. And swerte ako kasi ang sasakyan ko ngayon ay itong X1 Extreme ng Scania. So matagal ko na talagang gustong-gusto masakyan to at ito na nga, papasok na ako. So this is a 2x1 seating na configuration and by the way, 21 lang ang makakasakay dito kasi napakalaki ng upuan niya. So the legroom is very big at very comfortable itong bus na ito. So as you can see, mukha na talaga siyang higaan kapag binaba na siya. So itong itsura niya, so nakupo ko sa second row at ang maganda dito, napakaluwag ng legroom. And meron din po siyang charging station so pwede niyo isaksakin yung USB. So yan po ang likod. As you can see, kukunti lang kaming pasahero ngayon pabalik na Naga. So dito may lever na gagalawin mo lang and then tataas na ang iyong leg rest. Sa middle part naman ng bus, dito naman makikita yung comfort room ng bus. So silipin natin. Napansin ng konduktor na nag-vlog ako kaya pinalipat niya ako dito sa first row. Sa first row mas maluwag siya and then ayun din yung saksakan for the charger and then may lagayan din siya ng water bottle. So ito pong itsura niya, very spacious. This is the first time na makakaupo ko dito sa harapan ng Bicol Isarog bus. And it's very comfortable naman pala. So, meron din pala siyang seatbelt kaya very secured naman ako dito. Ang bus fare pala dito is 1,400. Mas mahal siya compared sa ibang 2x1. Pero very comfortable naman itong bus key. And we're ready to go. At 10:22, dumating na kami dito sa McDonald's sa Villa Escudero for the meal stopover.
tuwang-tuwa talaga ako dito sa Scania Bus kasi this is a dream come true. So habang dito ako, mag-bus spotting na muna tayo. At 4:38 AM, andito na po kami sa Naga City dito sa Bicol Central Terminal. So that's it. Andito na po ako sa Naga. Thank you very much for watching and staying with me. And I hope to see you again on my next video. Bye-bye! Eman Stories.